Magandang gabi! Metro and Mega Manila ang oras natin sa buong kapuluan. Ganap ng 32 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Welcome na naman po dito sa pinakamakulit, pinakamasayang programa sa radyo, Pagkagat ng Dilim. Ito po ang programang That's right, syempre mga kabisyo, ang ating program pinangunahan po yan ng napakatalino sa lahat. Apakahenyo, walang iba kundi si Henyo. Hindi, natender, pero Diyos pa rin kagdaga, raguma. At syempre, kasama rin po inyo abang lingkod, yours truly, the prodigy of Tanghenyo, Diego Bandido. Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Hindi po ako yan. No. Impostor yan! At syempre mga kabisyo, hindi naman makukumpleto ang ating programa pag hindi natin kasakasama ang napakakulit at napaka-cute na si... Hoy! Duday, ayan ka na naman, ha? Kanina, Duday, malamang ikaw na naman ang nag-ubos ng cake doon ng cake ni Robin Sena. Kasi birthday niya. Ikaw bang kumain doon? Duda. Huwag kang ganyan. Hindi nga ako nagpapakik, nagpapadonut naman ako. Ang bihira naman, no. Ay nako, welcome lang pala natin yung isa sa mga kaibigan natin, si Sir Warley Roberto. Ayan, mula sa DZME. Ayan, binisita tayo dito, mga kapatid natin na sa industriya. Ayan naman, magkakaibigan tayo nito eh. Saka syempre ganun din, batiin ko na lang din si Senyong Tigasin. Ayan, na dati kong naging kasamahan din sa kabilang istasyon. Ay mga kabisyon, ako kamusta ang araw natin? Medyo yung iba pauwi na, medyo madilim na. At syempre, gaya nga po ng sinasabi ko, ito yung programang saktong-sakto sa mga medyo pagod sa trabaho, yung pauwi ka na. At syempre, lalong-lalo na sa yung manong driver. Ako nang bahala sa mga sound trip natin, tugtugan natin, rock and roll. And speaking pala sa mga kabisyo po natin dyan sa may Cavite, dyan sa may Barangay Lungos sa Zapote 3, Bacoor. Nagkaroon po ng matinding at malaking sunog po dyan. Halos natupok po yung mga kabahayan dyan. Kanina napadaan po ako dyan kaya medyo traffic dahil sa matindi yung usok. At maliban sa matindi yung usok, Tang, bakit natatraffic, Tang? Ay, kasi maraming osisero kagaya mo. Totoo po yun. Hindi, akala ko talaga traffic una. Sabi ko ba, ang bagal siguro, baka zero visibility. Pagdating ko sa unahan, wala namang nagta-traffic. Yun, osisero lang talaga. Ayun, nadamay tuloy ako. Nag-video-video din ako. Pero again, sa mga kabisyo po natin, sa mga gustong magpaabot siguro ng tulong, makipag-coordinate na lang po kayo dun sa mga kinaukulan para sa mga kabisyo po nating na-displace. Dahil mga natupok po talaga yung sa mga pangangailangan po nila, pwede po siguro kayo mag-coordinate dito sa ating Operation Tulong para nang sa gayon baka maipaabot po ang mga tulong na gusto ninyong ipaabot. Anyways, ladies and gentlemen, oras po natin. We got 36 minutes after 6 o'clock. As we continue the bakbakan dito sa programang EDSA, here's a song coming from Culture Club with Karma Camelon right here on 90.7 Love Radio. Yeah!
ba bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!